In the house. Sir Gov in the house. Mamaya sirap yan. Hindi maamat. Oo nga. Kanina pa niya. Kanina pa niya. Pinipilit. Gigil eh. Start. Bigla. Kasi hindi din ako. Pero, matagal na may ano kasi ako. Parang yung, di ba dapat yung sa akin, parang naka-forward. So once in a while, ano man? Nawawala na or rest. So ngayon, okay na yung or ayaw mo na rin. Tapos ano, wala daw review. Kasi hindi din alam kung ano talaga. Matagal na, parang before pandemic. Na MRI ako Meron next year. Last year, nag-enjoy. Basta all boys, ano talaga eh. Challenge. Out. 8-4. Meron ng ano no, sign na nagsipag ka, upupot ng bawat kaya pag ito na niligatin, oo, okay. Sa MRI, ay, dito lang. Kasi nag-x-ray ako na. Straighten yung spine. Kulang ako. Straighten yung spine. So, parang, kaya siya nangyari. So, kasi before, parang may trauma na nangyari. So, kasi ko parang mapapagdamot na banat ko siya sa banat. Oo. Hindi ata wala dito sa x-ray. Kasi parang yung ligament medyo mas maliit
Tapos biglang tatay. Oh, jeez. Nakakatawa. Pero medyo matagal din kasi pinag-ibig sa joke. Kasi ako, nung yung in fairness, medyo na-relief na wala. Kasi sa people, medyo natagal din. So, nung still-restore ko sa yoga, pero hindi ko na alam kung ba yun, yoga ba yun, yes ba yun, oo, wala ako ng usually pop. Wow! Nice game! Baka yun yun. Hindi, wala pa matatapos. Parang feeling ko, may slow lang siya. Pagtatalon siya. Kahit. Pero ako, ang baba ng ano. Kaya hindi ko din masyado ginagawa. Parang apil-apil. Pag tumatalan. Pero nakakatagal. Pero hindi, baka feeling ko lang, pero pag pinanood mo sa trend, video ko, makakarinig ka rin ng chismis. Kaso kailangan wala ka pa kanina po. Galing ko ng jump smash.
wala nang ano, natira. Try this. Kailangan na may ano pa rin ba? Meron. Pero mabilis lang. Mas madami. Kulang yung... Uy! Uy! Dumami na tayo. Mabilis. Sana na chinelas. Ayun! Madami pa rin. Ano tayo? Ay! Ay! Lakas! Nakakaba. Ay! Bye! Happy New Year! Merry Christmas or Happy New Year? Happy New Year. Ay, hindi. Happy Holidays. Pwede pa rin. Happy Holidays. Pwede ko siya. Si celebrate the result. Happy Holidays. And yun yung nakakatas na kapag nag-weightlifting ka, mas ganado ka. Oo nga. Ay! May umabot. Oh, Hinihintay ko na umaray si Jay. bakit? Umaray na. Umaray? Ayun. Ah. Di pa nakakapalo sa lagay na yan. Hinihintay kitang umaray kada smash eh. Huli na eh.